Ayan yung binili namin. Ayan sila. BTS na tayo dito. BTS na tayo! Tita Dijan, mag-hi ka dun, oh. Makakabili? Wow! Nakatingin si Tito Michael. Yan naman. May Disney Channel Plus. Yes, more Prime Video, more. May Twitch pala. Oh, may Twitch, may Prime Video, mayroong YouTube, settings. Yan, network. Okay na. Meron na pala eh. Ay. Siyempre, alam naman talagang speaker na malaki. Saan yung speaker niya doon sa mga? Yun ang gusto ko sa Sony Branda. Skip ads mo na, Tito David. Yan ang maganda sa Sony. Hindi pa pa. Wala siyang mouse. Dito na ng LG mouse. Hindi, i-download mo sa app sa cellphone. Pixel na. Kaya bigyan sa magdaan. Tito David. Uy, model. Si J-Hope. Chicken noodles. Chicken noodles. Oh. Ganda niya, Hana. It's just a TV! So, na to side. Armin na Armin. Chicken noodles. My sister na Arnold. Tala. We're here
here at Divisoria. Halimbawa, umiinom naman. Tapos sa loob, tingin siya. Lame. At Divisoria. Thank you. Masanting niya kayang Mga Nike. Yun ang dalawa kong nanay. Dalawa kong nanay bumibili ng pagkain. Yung kasama siya sa bumibili. Kuya, bibilin ko na to. 30 ba to? 30? Ah, 60. Wait lang. Wait lang. Kala ko 30. Ayan, kuya. Ayan na lang. Dami-daming ganun.